kabagis ate kapagayan dito ni ang mga kabagis nagdadapos dahil agi bagyong sumang pag nagpipigsa. Ang kami pa yung makablahan ako yung makablablagin dahil ata nga bagyan mga kabagis. Welcome back to my YouTube channel. Sa ngayon, ti aramid kata mga kabagis kat kwa. Kwa tayo agi alaga mi nga kalding aso kan pusa. Agi ibagak na niya na ganda kasi kan no pantay pa iwayway agi kalding bago tayo nga ikwa agi aso kan pusa. Gan pagkanta pa agi aso nga may sakit niya naglaeng. Amdam ang ipakita aji naglaeng nga agsao sige nga rin pantay ikwa agi kaldingan ta kwa mabisindan imbis nga mainitan da malinungan da. Hintay nga roda. Ato ni mga kabagis kat kwa, tinagan na ni Francesca ato dyan pakilalang idi kanya din na pang kami di bagatan. Ato ikabel ko legit inti paraang bigyan ni mga kabagis takaan anak na nga rod. Ato ni di anak na mga kabagis ato tinagan na ni Amanda. Mga kabagis ni naglambing na. Hami mabal nga ikabil ninti aday ati mga kabagis takwa. Atakaan anak nga nangarod ta baka matay aja na. Nagtakal nga rin ni ati anak na ni mga kabagis agtaktaka kami ta nagtakol at dapat adagamin ti may sami nga kalding ko dakol atoy ni okay sa aje ko inunapay aje mga kabagis. Sudat nga rin mga kabagis apan ta ikabilin ta kuwamanon handan to kahit mga nanukwa adat na jiinitan. So apan tayo rin ikabil atoy di paraangan men intayo. Amanda. Oh, Dati mga kabagis ito lang atin awan timakmakan na so apang koalan tata aji kang kalendaratay. So tatanga ro din mga kabagis kat iya pantay ato ijayan ta awan timakan na aji kalding men sa amdam ate pantay iya panji bagatan. So intayo nga ro kabilan ta mabisinon. Kasi ni mga kabagis ta ano dalat tati kaninda tapos tapan tayo matikabil aja kalding iji bagatan ng tama bisin mut. Ate ni mga kabagis ate ni ni Samantha mga kabagis ni Samantha habali di Amanda aji ko kasla at pagpadada tinagan ta Amanda kun Samantha ate mga kabagis ate di anak na duwa ti anak na ate mga kabagis nga mukuhan na kahit padigyan so ang dadya so na aji papadigyan me talapay magdididi na at dati dididyan na ti buto at dididyan na susuti aso tas agtutubon pa mang mampain na pa mang mampay chichirya tinapay ang nagsosyal na ato ni pamat mga kabagis aji gayam tinagan na mga kabagis ni Princess tapos ato ni mga kabagis ni Thea Princess Thea diba naglaing kami agwa amin ating alaga mi mga kabagis ko dati nga ganda amin nga adi puspusa mi dapay na ganda amdamak to ipakilalan
Batik ang aman na. Sa tatara din mga kabagis ko dapat tayo pag-iwayan tayo kaldingan, aldawan, hindi pa nakapagtrabaho mga kabagis. Ate, ikalot ko ni mga kabagis sa ikabil ni Narabravo. Ito natin mga kabagis, taapang ko alaan damdama ate, damdama ate kalding men, damdama aldaw, ta kuwai, data diin, baka malunog da, maluto da. So mga kabagis naglawat ipagay ko ako, ami ko ijida, agi ko ako ni, narabrabar kano ko nga di da magkayat adi ni, kan ito ay may mga kabagis, at dapat aguguging ni, guguging na adi nagsinsuan. Nagaduti kalding ito yung mga kabagis kan nagaduti dingwan nga bakan, nuwang, kan sheep, agigil yung mga kabagis at dapat hindi ayan nagigil. At dapat hindi na kita niya nagadulad dyan. Dapat iti bilit. Bilit nagtataya. Nag-mic to beauty ayan meso nga umay kayo. Kita niyo ti biwok nagpintas diba? Kita niyo mga kabagis dadya agigil bakan na nagadokan. Ito ayan may mga kabagis ka na panimutan kami iti taltala. Oh no. Ato na ti barangay may kita niya na paligidan kami ti kataltalunan mga kabagis kita niya ni diba? Ito'y pa'y ayan may nagadoy. Ito'y pa ayan may mga kabagis na agdati tanggal, agdati baybay, agdati karayan. Kasi mga kabagis, amdama kayo apang kami agwasing di karayan. Sumurot kayo. Kung kami agwasing mga kabagis, kaya nyo naginaw kayo tiladag. At dati nyo nag-ano. Kita niya ni mga kabagis ate kapagayan dito niya ang mga kabagis nagdadapos dahil agi bagyong sumang pag nagpitigsa. Ang kami ba makablahan ako yung makablablagin dahil ata nga bagyan mga kabagis. Alam niyo mga kabagis na pakaasa aja nagkwato nagbabalik ang balita bagatan si Miguel Nardo. Dito tayo ron mga kabagis kuha agawid kami agtraba ay ikuha kayo matinti as aso may mga kabagis next amdamadi po sa amin dapat pagkuha ko nita mababasak gami irisin na jidanom. Sa tatar mga kabagis dati kami tibalayan nakasampot kami. Tapos tatama mga kabagis ato yung ipakita kanya yung ajay kaldin niya kita na pagsususuan na taladududwan na ato yung kapsa na ni Teya ajay bagagtatay nga kuhan na papadijinjiinang na ni mga kabagis kitaan nyo diba kaya na kitaan nyo madamdama ate buto ng tumat sumaruno. Naglaeng baka kuwan maminsan doon mga kabagis ko baka kumagat to at taon tumot ta. Gusto na anak. Sito ta mga kabagis agiti matatagi di aso mini tinagan na mataji ni Ane Poge Hines ato ne sexy. Ato ni mga kabagis ni Pogi, ato di batik ti balay man, ato di
duduan na aja kalding giboto na sa agpagpadide. Nagdakulin ni So, ato yung ne, sexy. Aja kadkado ang mapanjibantay. Aja ni sarwa taki. Aja sun aja dakal dito nagsarwa ti taki. To! Ato yung mga kabisa pang nagdalati ko ito. Ato yung aja nagsarwa ti taki to. Cute. Nagpangsi. Makangagdalati ko ang dagito yung aso, durso. Sakalang Lupo kami mga kabags ko. At dati mood na ko. Nagkanta ko makisabsabay. Aja, pung ko na. Tapos tatam mga kabags, ipakita aja pusa may. Ang tajente ko ate pusa may. Dati ne. Margareta. Marga. Naglumog niya mga kabagis. Naglumog, diba? Kanya yon. Takaramot-karamutan na. Rem. Mimiya. Mimiya. Ate naman. Kabagis dati agiji alaga mi ni dati damin ti kubo-kubo kita inyo. Dati pagiji inang dagi jas aso mi kinpuspusa mi. Uge. Tangala kanang. Pretty sarwa pretty. Sexy. Beauty. Ano tayo pusa? Ating majiin ang natatay pusa mi nga mga kabags yung pakita. Kita nyo ni malungkot kasi pinagpalit. Pinagpalit siya ng kanyang asawa. Posing. Rampa. Ming. So, adi lang rin pabuyak tatan mga kabages na nakilala yung mga gidya alagang mga kabages. No, maminsanak to nga ag-shout out ng mga kabages sa awan ti internet. May madimig makita no sino nagkuha di dyan, no sino nagpa-shout out mga kabages. Next time kung itong i-shout out ng mga kabages. Pagpapasensyaan yun ang mga kabages. So, ati lang rin katati may video kata mga kabages. Ati yan. And don't forget to like, share, and click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Sige nga rin, sorry, pasensya na mga kabagis. Bye!